Magkano po ito? 165 rupees. Red 150. cardinal number Ha? 1. Ha? Red cardinal number 1. 165,000. Imperial na variegated. 100. Ha? 185. 185,000. Laki. Laki. Ano yan? Ano yan? Uy, ang ganda. Dito ang personal. ก็ถ่ายรูปให้หน่อยดิ Can I take a photo together? Yeah, yeah. 2 hours in Cebu, in our place. 2 hours in By ferry. ferry boat. 2 hours, yan. Yes. Ang isa. Banala ka. Lalaka ata, wala pa namang soil. Up until nakakapag-business na ito. So, isang business program. Anong pangalan itong ganito? Ang ganda, ang laki oh. Oh? Ah. Kaya? Tapos yung nandun, oh.
may aso pa oh. Ganda. Ano? May aso oh. Ganda ng aso. Ganda ng aso. Oh. Ganda. Ano pong lahi po yan? Quezon po. Ha? Quezon Kennel. Quezon Kennel. Lah, ngayon ako nakarinig. Bred from Netherlands. Ha? From Netherlands po sila. From Netherlands. Kaya pala ganyan, ang balahibo. Kailangan nakakita. Oh? Pero bred yan. Kano po yung ganyan? 30 po ang asking. Ha? 30. 30? Sako. Ay. Tatay months po. Pero balahibo, grabe. Gusto mo ba? Pero, naman. 30,000. Uy, may mga reptiles. Buaya oh. Mga reptiles, mga... Ito. Yan. Oo. Ito yan, ito. Ilan mo na ba? Ha? May maliliit na. Pang klase yan, oh. Kamag-anak na yan. Pang-ulo yun, oh. May red. Uy, meron yung snake. Ya, gitu lah ya. Sama. Yung mga aso, okay? Terus, ang daming balahibo para sa Titan. Ano yung mga nandun? Mga isla?
Ay, mayroon pa palang ano ng koi dito. Doon tayo mag-umpisa? Ha? Barricade na lang, wala ka. Wala nang ano yan, puro barricade na lahat. Jelong barricade. Di ba sagbot yan? Ito. Oh, sagbot na barricaded na. Oh. Laki na ah. Giant. Ay, mito yan ah. Ha? Kay Mito? Barricaded na rin ha? Ito, di ba sagbot din yan ganyan? Ito, ang laki oh. Parang ano? Ang pangalan niya? Cheesy na barricaded. Nandun mo? Ha? Oo. May garden daw eh. Siyempre may garden. Naku.
7.5? 7.5. Yung red. Malaki-laki na rin konti yun. Ito, ganito. 7.5. Pare-parehas po. Parehas lang sila, presyo? 7.5. Ito. Doon, may nakita po kayo. Ang dami doon, no? Ang dami doon. Mga ganyan din. Isip. Ano pangalan nitong kalimero? Soda speak nabili. Ha? Soda speak nabili. Ayan, ganun talaga ito. Parehas ito, no? Sodo Stabile lang. Soda speak nabili. Sodo Expectabile. Yan, pangalan. Ito, kapares nga yan, hindi. Iba yan. Kaparehas po. Pag galing po sa seats, iba-iba na yung nalabas. Pero ang pangalan niya parehas lang. Bakit ba't mahaba yung gown? Galing po seats na kasi. Ha? Galing na po dito. Ah, ganun pala yun. Eh yun pala, pinas pa lang lang kaya ganyan. Ito, seats na lumaki. Ganun pala yun. Yung malaki na yan, magkano po yan? 15K. 15K? Mahal pa rin pala yan, ganyan? Mahal pa rin po dito. Itong ganito. Yung ganyan po, 7.5. Anong pangalan po nito? Yung Japan Pearl, hindi yan ah. Hindi po, Nidos. Yan yung nandun naka-entry na malaki. After doon? Nidos ito? 7.5 yung ito yan. Hindi pa lang po ito matured. Lalaki pa yan, gusto. Lalaki po. Siya po galing to, local po ito, hindi? Local po. Ah. Okay, salamat. Ikaw ay nagmagana na. Sa inyo rin to? Ha? Ah, sold out na? Napili ka agad? Grabe, no? Magkano po ang presyo niya? 8,000. Ah, 8,000. Ano po yan? Anong pangalan po nito? Matured Lupino. Mature Lupinum. Lupinum. Ah, Lupinum. Dami na. Ganyan pala Lupinum. Anturium po yan, Anturium. Pino. Pilo dentro? Ganda pala pag mature. Yung nandun na malaki, 15 mil. Yeah? O yun nandun. 7.5, 15,000. Ah. Ano yun? Monstera Legacy. Monstera Legacy 7.8. Ganda ganyan dahil mayroon ng presyo. No? Ano ito? Ay yung ang nipis naman ito. Hindi naman yan yung ano, yung 1.8. Ano ito ganito? 1.8. Nipis. Ito. Wala namang presyo. Kailangan tanungin mo yan, magkano mo. Grabe oh. Ha? Terus, kinakalawang na.
Bakit wala namang variegation yung ano isa? Hindi, irrigated talaga. Ay, binarigate nila, no? Yung pala pangalan nila, Sexy Green. Yes, kapatid. Ay, kailangan ko to. Bumalik yung mga black card na ng mga ano, sobrang mahal mo. Video. Sobrang rare pepper. Ay, nandito. Ito rin yung Amerikano pala, nandito rin. Yan din. Ang ganun lang yan. Yung mga nagpapakita 4,900. 4,900. Ba? Yata. Mas maliit pa. May pula rin, no? Ganda ng pula, ah. Ay, sorry. 6,000 yan, ah. Ano ito? Ano yan? 6,000. $12,000. 12,000 ito, oh. Yung pink na. Pink, 12,000. 25? 12,000. Maliit pa. Hindi naman. Oo. Hindi namin na. Hawakan mo nga yung kamay ko masakit. Hawakan mo nga. Magkano? 8,600. Yan. Ba? Ang liit-liit ang mahal sa mga. Basta pula. Panginoon, kumahal ka ng pula. 50,000. Ha? 50,000 ito. One won the award, the first prize, the parent fans, they got Ah, the you first came from Thailand ba? Yes, Ah, Thailand din. Ayun. She's from Thailand. Okay. Yes. From Thailand. Di naman di ay. 50,000 ito? Anong klase ito? 2.9. 2.9. Ano yan? 2.9. Ha? 2.9 yan. Ano yan? Ah? What is that? Hindi ko alam. Antorium din yan. Eh, itong ganito. Ha? 23,000. Ha? 23,000 yan. 23? Ganda ng kulay, ah. Ganda ng kulay. Oo. Beautiful. Ito na nga, oh. Nagtakintap. $50,000 eh. 50,000. Ito. Yan eh, nandiyan ang presyo. 12,000. Ito, 23. 23 ito, oh. Yan lang nakakita, 23,000. Ba? Ba? 140,000. Oh my Lord. What is this? 140,000. Anthurium hybrid. 140,000. Ito, ganda ng kulay, oh. Pink, pink, oh. Hindi naman ka, di kita, tayo tsura. Ito, mura, ano, 4,900 ba ito? 4,900. $13,900. Ha? Talabagang pin. Ba talaga wala lambaga?
13,900. Ha? 13,900. 13,900. Tapi nangina, tiga tambet nga una yung napintas. 28,000, ito ay ano, 13,900. Ang pangina, dato. Diba, ito maganda, oh. Oo. Magkano? Wala namang price. Meron. Kailangan mo tanongin. This one very rare and special price. This one is only 12,000. Ah, 12,000. This one is seedling, It mean like it's a very healthy root. You Yeah. can do either make it grow and then have the pollen to mix, or you can use the propagation. Ah, oh. Cut. Yeah, this one very special. Yeah, beautiful. Yeah. You put something in This one is a spray put oil? to clean the No? No? No spray oil? to clean the dust. Ah. Clean the dust because some there we use the fertilizer, right? No, you put something in the leaf. Champagne, is it? Yeah, because it's shiny. Oh no, we use a spray to Ah. clean the dust because Ah, we use the okay. like water fertilizer. Sometimes the rain because this one is in outdoor, Okay. so sometimes there's a rain, so we clean it up. You sell fertilizer for this? Sorry. Do you sell fertilizer? Oh no, I didn't bring fertilizer. We use the normal osmosis. Ah. But sometimes we use like the water fertilizer. What do you put in soil if They you use plant the it? cocoa chunk. Cocoa chunk. Yes, only cocoa chunk. But Yeah. for this event, we use the No rice hull? moss to keep it moist a little because they have to wait to be here for 1 week because we send here since Wednesday. Panimos daw. Cocoa moss. Coco cubes. Ayun. 11,000. Diba? Ngayon na 11,000, no? The price, we don't see the price. Siya nakakala ko. Nagbasit ba? Okay. Ito, ganito yun. Nandiyan na yung sabi mo. 1,000 kapit lang. 1,200 yan. Ito, ang ganda, oh. This one is the H6. golden series. Yeah, ganda, oh. The first prize. Wow. We have the golden series and then the red. Magkano? 46,000. Ayan. What kind of? 46,000 golden. Ito yata yun, di ba? Ito, parang ito, oh. Ano? Wow, pinakitab lang nila. Ganyan na. Hindi, maliliit pa to eh. Big na yun. Yeah, yeah. This is our signature, like we call it so golden. This one is like this one, no? Yeah, which we call this one the hybrid. This one you see the damage during the V-rod because this one we mix with the Garuda. You can see the anthurium. There is few species, right? There are dragon. There is Garuda. Garuda should be like the border hips or ears. That's something called. So this is our new hybrid. Yeah. So this How one much is this one? How This one much? special price 1,009. 5,009? This one have one because this one is in Thailand. 5,009. Oh. Ito naman big na, mas mahal na. Oh, hindi, ito rin. Pag lumaki na, ganyan. Mahal. You have anthurium hybrid. Let me walk over the side. 8,600 ito. Ha? 8,000 ka Try din. to get one and then you
Yeah. Because we mix with the hookery and Germany eye. So our breed is like, even though the texture is not too thick, you see, but the healthy of the quality of the plant and with the rooting system, the root should be white color like this, like orchid. Okay. See our seedling, like we didn't like do a mouth. Yes, correct. 1,900 ang isa nito. Liit. Yung mga uyap. Mga uyap ito, no? We are Sopan, right? Sopan. So we do the series like SO. S is my name, Suan, and my husband O, right? So when we do the crossing, the breeding of the Anthurium, we put the label of the the mixed breed. So we know who is the parent of this one. It's mean like pedigree. You put the code. Yeah, the code. All the plant have code. So, Takot na, oh. like for example, this one is a pink variegated, right? It's come like sometimes when it's very cold weather, sometimes the color will turn is brighter color. So when we do this one is also so variety, right? And this is number 518. When we look back in the record, Yeah. we will know which one is the parent of this Parent, one. yeah. It means like we do the pedigree, we do the breeding. That's why there is a code. Yeah. Oh, seeds yan. Is that a seeds or a tap-tap? Seedling. Na? It's all seedling. Ah, We brought seedling. all the Oh. seedling. Yeah. So this one you can grow Seed na ba yan? Pinatubo pala nila yan. your own become the parent. You have a seed? This is all Seeds pala yan. Ah, you don't have seed. Yeah, but this is from seedling. Yeah. We didn't Galing nila, no? Mus lang ini nilagay nila, no? Because we are nursery that we breed this one, so we bring the variety of the things. Some are like, see, some are like this one. The color like philodendron. Indoor plant? Oh yes, can, because I have a client who at the dentist, the hospital, indoor plants, but they have light, right? But indoor soil? No, they don't need soil. They don't want soil. This one is the moss, once a week, or maybe maximum twice a week. Let's say you are Monday born, you just pour on your Monday. So remember, I pour the water. Yeah. Because this is very catered, they doesn't need water a lot. That's why they But use only coconut. I think This one 1,900 only. this one you don't have a small one. What? This is a smaller one, but this one is a premium. That's why the color is striking. Yeah? The one that we want, the first price of this color. Yeah? This is a introduction already. You only have one. It's the 1,600. No? All of these. Okay. 1,000. Thank you, ma'am. Thank you very much. We will. Ay, meron mga ano rito, yung picture. Picture ba yan mga yan? No? Puro picture lahat, oh. Mga picture. Ay, wala tayo. Diyan mo rin. Ito yung binili mo, di ba? Monstera Vermont Plate. Monstera Burl Marks Flame. Opo. Hirap naman biglas. Pero kami na kami. Another high value comes in like garlic. Magkano ito? Na ginagawa. Ito. Magkano to, Day? Particularly sa Ay, nandyan na pala. 11,000 to. 11, 11,500. Meron kami mga ito po. Maliit? Maliit 4, pa? 5. Ito. Ano yan? Seed yan? Seed yan ah. Seed yan ah. Seed. Tissue culture po. Ha? Tissue po. Tissue. Ayaw ko na maliit. Gusto ko malaki. Pwede
Malaki, eh, meron silang turtong, madali namatay yun, no? Ano eh, Marami na Meron din po like Wala bukol na bukol na na. Sigurado ako. meron tayong nutrient media, dinagdagan pa natin ng nutrient media. Ano? Mamaya na. Pang-apat po, nag-maintain lang natin yung temperature and light. Kaya pa yung muna. Actually, ito po ay very Sabi daw, kita kami namin. very sensitive po yung Ha? alam. Pero kapag Sensation. umaminat po yan, nasa loob po po, pwede po mag-aircon po sa loob. Ito, 1,200 pesos. Si ano natin, 24/7 na Silver Dragon sa Apple Dragon Studio. 1,200 pesos. Lagi siyang busy. Parang tayo din po, 24/7 busy tayo. May mga sa akin. So, ganun din po sa halaman. Kaya minimaintain din natin yung temperature natin. So, ito po yung Kano ito? Kano ito? Ponytail po. Oh, magkano po ito? na parte ng halaman, Variegated, nasa 30K. sa Ha? tissue culture. Variegated, 30K. 30K? Yes, For mass production, for research. Thank you. Unang-una po yung meristem or shoot apex po. If we're going to do the banana tissue culture, Variegated na, ano, ponytail. 30,000. gamitin ang meristem. Why po? Ang meristem po kasi, kapag nakuha natin yung Blue fern, magkano yan? Blue fern ba yan? No. Oo nga, ito yun, ano? Yun po yung analysis natin yung Dito yan, ah. Ay, sa inyo to? Sa inyo yan? Ay, hindi sa inyo, ah. Okay, tingnan ko. Tissue culture from high volume crops. Alam mo po ay alter or open culture, yung mga flowers po. Ang ginagawa po namin dito, sa kukuha po kami ng flowers, sinasubject po namin sa callus production video or kakakaluin namin yung halaman. Gagawin po namin multiple cells po yung halaman sa loob. And ito po seed culture naman. Ay, sorry. Culture, yan Ito, ang ito. ginagawa sa mga Magkano ba? 1,000. Ang isang, ano? Ah, Blue oil kasi oo nga. yung mismo One- one or five? yung growing point or yung layo ng coconut or mga 1.5 pala yan. Kaya, ikot muna tayo. Ha? iba naman po Okay. Sige po. Mamaya. And the next is Kakantas po. leaf, stem, and root. Yan po ay mga organ culture po na pwedeng magkaroon ng indus ng talus. Ibig sabihin po ng talus, yung parang mga puntong-puntong po dun sa loob ng bote. At yun din Ay, po kasi yun pala kaya yan. namin ginagawa yun. Kala ko, hindi pupunta Para ito. Yung multiple cells na yan, yun po yung sinasubject namin po gamit. Para mas marami po kaming makuhang result na po. That's why, yung Ano ito? organ culture po mahalaga. Kahit hindi po growing Ah, po yan, may nabubuhay po. 75? Ano ito? And next, yung root culture, yun po yung usual na pinaka-best example for tissue culture. Yung explant na po. Either yung shoot tip or yung root po, yung mga mata sa gilid ng mga plants mo. Kung magtatapkan po, yan po yung nag-grow. Yan po yung din mag-grow dito sa loob ng body. 195. 195 yan, ah. Dito po sa conservation natin, ng Late. tissue culture, ang purpose po is to propagate the endangered species. There's no other way on how you conserve plants but you do the tissue culture side. Why? Kasi kapag nag-tissue culture po Ito, kaparehas niya ito? Kaparehas sila? Ha? Steam lang nako-culture natin. Parehas sila? Hindi. Or napapropagate natin, Ano ba yan? 100% yung mga nakaklone natin sa loob ng Ano yan? Ate Rix, And number 2 is 35. we can actually reduce the connection 30 from na the lang. wild. Kasi hindi natin kukunin Ano ba yan? yung pinakapuno or pinakahalaman. Ah, kaparehas, maliit. Ah, okay. Kukuha lang tayo mamaya i-discuss ko. Ito. mas maganda to, ma'am, kasi kung ito yan, Pangatlo, sa weight siya. we Ito can walang preserve damage, genetic kahit diversity. initan mo siya. Yung preservation po ng genetic Walang pink diversity ito. na yan, Itong may pink ko. kung ano po yung nape-preserve natin ngayon Ayan, sa wild, likod. same po yan kung ano po yung nakaklone natin sa loob. Sa likod.
And last but not Ito, least, mag-feed pa po siya, like, pag mag-old leaf na talaga. 185 ito. Ano yan? Reintroduction Hindi ko alam. programs. Ito pong reintroduction 195. programs. Usually po meron po kaming Ano yan? project Black together Venom with- XRV. Black Venom? Opo. Kasi sa Nueva Vizcaya po nanggagaling yung Venom, may parang kailan pa nakakita. Kung familiar po kayo dun sa 100 Ito rin. polymer. Black Venom na yan? Kain po ng mukhang bulaklak doon. Yan. Bullion X. Peach lava. Frosted Peach lava. 195 din. Sa putang. Akala ko mura na ang taniman. Mabalik. Kinocultivate at kinoconserve na po natin yun kasi wala po. May mga tao kasi cluster. natin. At yung mga conservation na nagpo-conserve po, nilalagay lang nila dun sa puno na yun. Pero, unfortunately, yung mga items or indigenous people, yun po yung kumukuha or nagpo-poach ng mga plants at binibenta nila sa mga orchid sellers. And paano magkakaroon ng reintroduction program? Through private-public partnership ng government, through support ng reintroduction program like sa mga municipality po, like yung metro or yung municipality environmental and natural resources po, pwede po silang mag-conduct ng partnership through conservation efforts ng mga merong tissue culture laboratory. So yung mga tissue culture laboratory na yan, pwede nilang ma-conserve yung plants, and once na maparami na po natin yan, you can reproduce it in the wild. At yung mismong mga Variegated. ginagawa natin ng lives 40,000. para maging guardian ng mga Oo, variegated. So yun po yung naging project namin sa Nueva Vizcaya na so far so good po yung nangyayari ngayon. And hindi pa lang po kami nakakapagbigay sa kanila ng pinakamaraming plants na naibibenta nila pero nakakapag-conserve na po sila. Sila po yung nagiging guardian namin sa wala ngayon. Hindi na sila yung po-coach. And yan po yung mga pinapropagate namin. Ayan po ay isang waning-waning cultures, kinukultivate po namin in vitro. Yan po yung nasa piso natin na wala na rin po sa wild. Mas marami na po yan ngayon sa mga orchid growers po. So, ang pinakamagandang gawin po kasi through Kano? 15. Ay, nag-green na. Once na meron po plants, unfortunately, Ito yung naubos na bago. po kasi pinapamigay lang po namin yan before. Sa baba. Once na nasa loob po yan ng bote, Ito na yung pwede mga po namin bagong bigyan kahit sino kung gusto ng mga individual na mag-construct ng plants. So, naubos na lang po yan. Pero yan po yung pinakamagandang ginagawa po namin for conservation ng mga endangered. Pero yan rin. Sila Jai? So, Kaya yan. ano naman po kumuha ng mga halaman? Well, Mahal. actually, meron lang po kaming apat Mahal na naman. ginagamit. Number one is blade or cutting knife. Yan lang, 75 na. Pangalawa po ay tissue paper. Distilled water po. And last but not the least, yung ziplock. Ano yan? Parang Meaning to bilite say, yan, ah. kapag yung Black halaman, bilite. Ay, black bilite, 120,000. lalagyan po namin ng tissue yung pinagsugatan niya. Papatakan po namin ng distilled water, then ilalagay po namin yan sa ziplock. Kahit 12 hours po, pwede buhay pa po yung halaman sa loob ng ziplock. And then yun na po isasubject namin sa tissue culture. Nakapag-conserve ka na ng plants na pwedeng mabuhay sa ginagawa natin through tissue culture, buhay pa yung mother plant dun sa wild. So yun yung nami-minimize natin, yung collection. No? Yan po yung aming ginagawa ngayon. Actually, yan po ay agarwood, Malasensis po. Nagkakandak po kami ng tissue culture ng agarwood. Lahat po ng mga, ang ginagamit lang po namin yung pinakabatang part, which is yung pinaka nag-green pa na shoot tip sa growing point ng halaman natin. Kaya kahit seedlings lang po, ginagamit namin yan as planting material po. And then lahat ng bawat nodes na yan, yung mga pinagputulan ng list na yan, lahat po yan may mga growing points. So yan po yung sinasubject namin sa 20% na bleaching agent through sterilization or surface sterilization. And then lilipat na po namin sa panibagong mababang concentration. May mga certain cuttings or trimming lang kaming ginagawa dyan, hindi na po namin nailagay dyan. Pero after nyan po, yun na po yung tinatanim namin sa loob ng bote. So imagine kung gaano kadami yung pwede namin ma-attain na planting material using that kind of planting material lang sa loob ng bote na pwedeng mag-grow pa po. Next, yung roles po ng private and academic institution. So, ine-empower po namin yung mga private institution and especially mga academic institutions na merong laboratory na magkaroon ng support sa conservation. Kasi usually po and honestly, medyo limited po yung funds ng conservation efforts. So, siyempre, kami po sa Harvest and other laboratories, meron po kaming, nag-open din po kami sa research and development
Kasi kami po, limited din yung budget namin, sarili pulsa ng kumpanya yung ginagamit ng mga private institution. Kaya kailangan namin galingan. Makakuha kami ng mga bagong result ng mga tissue culture po natin. And through academic institution naman, makakapag-undergo tayo ng research and development for them, no? Especially sa mga students na kakailanganin nila para sa mga studies nila. So merong partnership na kaagad na nagaganap. Dun pa lang po sa mga limited fundings through tissue culture. And established Plant Germplasm Bank. If you are familiar with Manila Seedlings Bank, yun din po yung gusto namin, no? Marami pong meron ng tissue culture ngayon po dito sa industry. Meron din po kaming community ng tissue culture na naturuan na po namin together with sa Bacolod po, yung HS Botanical Garden, yung AgriWay sa Batangas, yung sa Giginto Bulacan naman po, yung I Love Giginto po. Lahat po sila, willing po kami na magkaroon ng collaboration. Gusto nga kayo ibigay sa'yo. Paano po natin ginagawa yan? Like for example, yung tulad ng ginawa ko po dito sa mga propagator ng endangered species po namin. Kapag may alam kami na tissue culture laboratory, nag-donate po kami ng endangered species po namin. Para kung anong sakaling may mangyari din sa laboratory namin, alam namin na naalagaan din po ng kabilang laboratory yung aming mga species. So napaparami namin natin, no? Nagkakaroon din ng unity ng bawat na culture laboratory. Kasi private or public. Ay, hindi pwedeng hawakan. Ikaw na, kunti lang naman. Uy, variegated. Pero, ibang klaseng brand na ito naman. Hindi po ito ang dami na ito. Dahil sila, some tissue culture laboratory na Mamaya po maano yung mga pangalan nila. Mamaya po titikita ng mga pangalan. Dates yan. Yun ang bili yung yellow, saka yung ang laki ng bili niya, giant ba? Giant ba, yung bili tayo. yung subject ko class, tissue culture, yung mga musical instructor, yun po yung sinabi ko ng mga Parang plastic na? Paano yun? Paano? Ano yun? So, Genantius Siniat, Ha? Midnight Pearl. Hindi ko nakita. Walang price. Walang price. Walang presyo, di pa nilalagyan yan. Wala. Di pa nilalagyan ang presyo niya. Walang price. Wala po. Ano lang po yan, for competition lang po. Ganda, parang plastic. Oh. Walang price. Ito magkano? Walang presyo. Devil, ano po? Baby monster. Ano po yan eh, ayun po. 50 pesos po mag-uulog para manalo po na. Ha? Nag-uulog po doon sa bayan. Para mananalo po ata dito. Parang premyo nila. Parang hindi totoo.
Ano yun? Ang ganda. O yun, oh. Nakakita na ganyan. Laki, no? Pag pinisip po yan, lalabas po tayo sa panibagong webpage din. Yung sikat na sa bahay natin, oh. Minsan, pwede rin po ibigay ang ating services sa services din ng yung mga libre pag-release mo yung mga support yung mga activities na online or hands-on, pwede rin po kayong then after that, Ano nga, laki dyan. Variegated ba? Yan, no? reservation services, mapupunta ulit kayo dito sa another webpage nila. And then you just click apply. Pero basta yun po, hindi ko tayo yung free charges para hindi kami naman. Pero mura lang po yung 200 pesos lang po. Yung isang karang po, wala ko na ako. Tama doon. Sa labas. Kita mo eh, na-variegated pa yung ano, oh. Yung ano, dito native, di ba? Oo. Japan pala to. Nasa Japan tayo. Ayan. Uy, ang healthy nung kanyang ano, yung berkuso mo, healthy, oh. Healthy, berkuso. May pag-alaga ng pangin. Plastic daw ka. Kuya, So, yun po yung mga 5 to 6 years o 10 years po para makita mo yung pinaka-result. Pero ito issue din po, since we're talking about sales, generally, alcohol, na lang acting sales na yan, kung pagpaparami ka, kung issue ka po. Kaya after 1 years, kasi nung nakulit-ulit sa mga mga then, in fact, sabi po, purpose of that is nagiging na for reasons purposes. Then sa construction center po, katalog ng bote, hindi na yung pwede mo kaya nilagyan po natin na super complaint about it. Para at least mismo yung definition nila, hindi nila uuwi yung bottle. Kasi ang gamit register po nila, which is the observable mobile system gamit ni register. That's why tumatagos, kahit sa bote po yan, hindi yan nagbabounce pa. Tumatagos yan kahit sa sinusunugan ng mga halaman din natin. So, yun po. Scroll down lang po natin, napupunta tayo dito sa mga gusto natin mga samples. No? Kahit gano'n ka ng samples po, pwede po tayo magpa... And I would suggest kung schedule lang po kayo para makuha yung mga yung planning material na nagsasabihin sa gamit ng registration. Kahit maaga po kayo pumunta like around 11 o'clock makukuha nyo yung pinaka-planning nyo agad. So, ganun po
alanganin po yung halaman pag gano'n. Kaya mas maganda po yung na ngayon pag hindi gamit ng okay, yan po yung power ng tissue culture through conservation. Siyempre, of course, kung marami na yung halaman sa loob ng bote, marami na tayong mako-conserve na plants na wala na siya sa CITES 1 and 2 na record. Ang advantage naman po, that's for the research naman, kung gamma irradiation, gawin natin kakaiba naman yung mga halaman na species natin. Kaya yung purpose natin, pagpilitin natin yung sarili sa atin. Even the sugar cane tissue culture po, they are also conducting research for that para tumaas din po yung sugar content ng sugar cane. So, yun po yung mga possible at promising result ng tissue culture. Yes, of course, kung gamma irradiation, yung limitation din po yan. Kasi siyempre, gagawa naman tayo ng microbio ang tawag po, recommendation. So, ilimit na rin natin sa nakashare para sa ating mga home na page. Ayan. So, hindi wala po this dyan. This is also for signatories kay Mama House. It's Reverend Sheena. Yes, I think this is your first time. Yeah, yes. Hindi po sa Okay, lahat ba nakashare? Sana wala pa yung ating So guys, the goal for today is one. Maganda yun natin, video ko siya. The goal for today is Video ko lang. That's the Hindi ko goal. naman gagalawin. Okay. Magkano o yung saikat? Ha? Video ko lang. That's mine, number 2. So, may mga agencies ba or paano ko malalaman kung ang halaman ko ay nagkaroon talaga ng mutation? Paano ko siya madidetermine? Okay, good question sir. Kasi may mga research tayo, industry, na kakailanganin natin ng individual mismong research facility para makapag-conduct ng photo for DNA sequencing. Kasi kailangan natin makita mismo yung DNA. No? Kung sakali na gusto mong ma-legitimize sa'yo naman. Pero as far as I know, dito po sa Indonesia, mas mura po kasi magpa-subject ng kanilang kung may bagong list ng name ng DNA. Hindi kung sa'yo lang ang meron na variety na gano'n dahil nag-splice. Good question sir, no? Kasi ang gamma irradiation, we're talking about DNA, no? Kapag ang halaman, nag-survive yan through gamma irradiation, yung iba dyan mapuputol, hindi mag-survive. Yung ibang DNA dyan, didikit ulit. Kapag nag-recombine yan, ibig sabihin bagong variety na ng plants yun. Hindi yan didikit sa lumang DNA niya. Didikit yan sa bagong DNA niya, sa pagdidikit niya. So may mga possible na yung mga bawat cells na yan is may bagong recombination ng DNA. There's a big tendency na meron na tayong mga bagong mutants. So ang tanong ni Sir is kung paano siya naisasubject for legalization na ikaw lang ang meron. Yun po. Dito sa atin, unfortunately, walang nagkakandak ng DNA sequencing kasi ang sequencer po medyo may kamahalan. Pero kung sakali po na gusto nyo, like sa Indonesia po, meron silang project na nagpakabayad ng gusto ng bread. So yun, pwede natin pasubject po doon. Kung bagong name, lagyan na natin, Alocasia, Serendipity, Cultivated Variety, Place. Kasi ikaw lang mo meron. Any question? Yes, ma'am. Cecil Santos po, first po, sir, congratulations for a successful speech. May tanong lang po ako sa about gamma irradiation, sir. Sa experience niyo po sa harvest, ano po yung maire-recommend na range ng dosage and length ng exposure sa gamma? Thank you. Maraming salamat, Ma'am Cecil. Ma'am Cecil, siya po yung isa sa mga trainee natin ng tissue culture na nakapag-establish na po sila ng laboratory sa Iginto, Bulacan. Since nandito po kayo at hindi ko kayo mahindihan, kasi ito po ay sikreto, no? Parang ingredient po kasi yun. At walang pagbabasihan doon kundi kailangan ang dosage ng gamma irradiator na gagamitin ko, ganito. Okay. I have here I call it Philodendron Ring of Fire. Ano yung mga Ring of Fire eh? Tagal na yan. Mura na lang yan ngayon. Eh parang yung leaf niya, natulog. So I have the Sleeping Ring of Fire. Eh di bago?
I subject it for 100 gamma dosage po. Yung mga kalos niya. Yung kalos na yun, i-subject niyo po sa 100 dosage ng gamma irradiator natin. Ito po ay naka-kilogram, no? Yan po, naka-kilogram siya. So, 0.1 lang po ang kailangan mo. And then, subject niyo po yan. Masyadong maraming maraming mga mamamatay po dyan. Pero yung mababang percentage, like 20%, yun na po, for sure yung mag-iintay ng class na. Pasensya naman, hindi kita mahindihan. Pero yun po, bakit ko sinasabi yung ganitong secret ingredient mo? Kasi sa dami ng halaman, iba-iba naman po yung mga possible dosage. Marami kayong mapaglalaroan. Kaya ang purpose ko po, sana magkaroon tayo ng interest na tangkilikin naman natin yung sarili sa atin. Na tayo naman yung gagawa ng mga bagong variety ng plants na pwede na naman natin i-showcase worldwide, not here, nationwide. Magkakampi po tayong lahat. Okay, next po. Yes, ma'am. Hello, ako po si Abby. Yung question ko is like, if we're interested to set up a tissue culture lab, I mean, what are the steps na, and you know, we're not, for example, linked to any academic institution or government agency, so it's a purely private initiative. What steps do you suggest na we consider? For example, I understand na yun nga, you train some people, or, and the other question I have is like in terms of legality and permits, because usually like dating sa plants and agriculture, maraming issues, right? Like, kasi hindi pwede, for example, hindi pwede just any person setting up a laboratory or up until nakakapag-produce na ito, sa mga isang business program may ganun program po. And then we have siguro, pwede na yung sa mga offices natin. Ando po yung contact natin. Yung offices sa our laboratory, it's also our affiliate laboratory sa so meron tayong hindi naman sila i-open sila na kung gusto nyo communication sa mga laboratory. Ako lang ang nag-ulay sa kanya. Pero kung sa harvest, open po kami. Kaya naman po we can check our laboratory. Very simple lang. Laki. Laki. Ano yan? Ano yan? Unggoy to. Ha? Yung? Unggoy to. Yung kasi nakikita doon natin doon? Kano yan? Ha? 13. Ah, 13? Juan. Bilite ito, di ba? Hindi. Hindi yan, bilite? Ay, oo, iba, no? Parang bilite. What is this? It's not. Bilite. Kaiba. Parang ito. Iba naman to. Ha? 1.5. 1.6. 1.6. Design? Ini magkano? The same irrigation, but that's 3 leaf. But this one 5. So this one is lang. This one, how much? I can keep this house 10. Ha? 10. 10. Alin? 10K. Ito. 10. Phosphorus. Pero, uy, maulog daw na. And the newest leaf. Ah, yung new one. Okay. Pero green naman yung isa. Paano yan? Baka magbalik yan. Meron sila, mga... Sus, magkano? 1.5. Meron na mga 1.5. Meron sila mga ginamaliliit.
Okay. Maraming salamat po. Kaya nga, damagin mo niya. Dahil hindi naman ako nagbebenta eh. 2.5 siguro yan. O yan ah. 1.5 kita nih. 1.5. Akan pa tayo? Oo, mamaya. Masala siya, no? Buong sala mo wala na. Saka na. Diyan mo pura majirar na? Balik tayo dito. Anong pangalan niya? Di ba yung parang gano'n yung mga ano? Di ba ito? Ay, di ba ito yung mga nandun? Mahal yung benta nila doon, ano? Yan ba yan? Ito yun. Magkano yan? 13. Nakalakad ko. Pero sigurado mo yan yan? Ayan, nakalagay philodendron red. Saan? Kano eh? Sikat dito ito online. Ha? Nalakarete na 13. Tunggu yan? Oo. Yung yung pula. Parang anong bread. Matulis lagi yung ano niya. 100. Parang bird tunggu. Ano yan? Iba ito. Lighter color. Ito, pula. Parehas lang sila to? Presyo? Ito? Ha? This is 13. Same. 13. The same price? Same. Yun, di sila mga bilite pala. Doon nakatali, nakaano. Nabilite yung mga nakaano. Mayroon din. Saan? Doon sa harapan doon. May bilite sila. No, yung kinukuha ng lalaki oh. Ha? Ah, 10,000. Iya, yung red kunggu ya? What is this? Fertilizer? For this. Fertilizer? Ah, isa na lang ito. Fungicide. I know. Fungicide ah. Fungicide.
Tadya nga tayo lang. Kumaya na. Teka. Picturean mo kami. Ba? May mga kay Lauren daw, dalawa lang Lauren. Guys, dalawa lang yung please. Ano yung sinabi talaga ng concept ko isa. Ma'am Debbie. Ma'am Debbie. Kaya dito. Yung siya, recommended ko yan din gamit ko. As per Ma'am Karen, which is guys, eto rin yung ginagamit ni Ma'am Karen. Ma'am Lenlen, dalawa. Ma'am Lenlen, Gadia. Ba't ay last name balsa? Lenlen, Gadia. Dalawa. Ma'am Gia, 2 please. Ma'am Raquel. Ma'am Raquel, dalawa. Ma'am Raquel, dalawa. Ma'am Sir, isa. Guys, pag eto, naubusan kayo ng ganito, tapos hanapin nyo na naman sa akin, pag isa-isa lang, hanapin nyo sa akin. 600 each 6,000? lang. Saan dyan? 600 Dito, each lang. pili ka na, 6,000 ang isa. Oo. 600 each Sino lang. yung malaki? At damis na. Oo. Ma'am Raquel, dalawa. Sir, Green TV, isa. 6,000 ang isa. Sige, ano ko. Ma'am Rowena, Silver, isa. Ma'am Gia, dalawa. Dali ba 6,000? I-review ko yan guys. Malaki, mas mahal. Wala na. Kasi mag-proceed na ako sa iba. Iba mga tanong din. Iba ang itsura. Airplan po. Kaiba na. Ito muna, Jo, ah. So, ano siya mo? Dati ang kula pila? Ha? Hello? Doon? Ito ba Jai? Ano? Hindi pa tayo napunta yung banda na. Ang daming plane. Yun nandun sa bahay, oh. Yun nandyan, oh. Okay na, buhay na buhay nandun, eh. Oh. Hindi, nandun sa labas. Labas ko para makaulanan. Ay, bagsura. Kami sila sa kanya.
pa lang nag-display na kami. Basta nung ano namin doon, manos. Hindi na po, ma'am. 5,000 lang po per tree. 5,000 lang. Ay, nako, sige. Okay na pala dyan. KHCI. Yes, ma'am. Yes, po. Pero na po kayo. 3,000? Yes. Ah. 3,000. Malakan? Ha? Okay, ito na tayo. Sa kabila, hindi ko Close the video. Laki niya. Kaya to. Pwede ba yung kahit baliktad? Kaya. May picture, ang laki ang picture niya. Ganda. Lalaki yung picture niya. Oh. Ano ito nga, baliktad yan ito. Kano yung picture niyo? Ah. 5K? Iyo, ito. 35? Ah. Yan, wala kalaki 35,000. Laki. Oh. Guys, this one. Water yung foliage naman tayo. Guys, mga pink guys ah. Oh, pink series guys, mga pink series. Guys, this one available for only at, ayan siya guys. 2.8 lang daw. 2.8. Mine for 2.8. Sagad na to guys ha, kasi tignan nyo naman mga ano yan. 2,800 pesos. 2,800 pesos. Mine for 2.8. Mine for 2.8. Ha? 400? Ko? Ko? Mine for 2.8.
Ang isa. Banala ka. Lalaka ata, wala pa namang ano, soil. Di ano mo ano? No? Yung princess ba to? Hindi, red. Ano to? Big size. Ha? This big size, 600. 600? This one, 400. What is the name of this? Pink Galaxy. Ah, Pink Galaxy. Pink Galaxy. Fake price. Di ba ito yung gusto mo doon? Sana na malaki noon. Sana no? Na? Ito, malaki oh, 800. Bakit ako dito? Hindi sa kanila. Yes, ma'am. 800. Iba naman, ang dami namang sanga. Ready na, no? Tama ka na, gaka mo. Pink princess po? Pink Princess Scarlet. Iba naman yan, ano? Ha? Iba naman. Pink princess pala ito. Ay, regali oh, wala price 400. Eto ma'am, 400 lang siya. Ano yan, Congo? Ano po yan, Congo? Dubligo right. Obligo? Obligo. Congo marble. Ah, Yun yung mga ano din po kami. Congo tricolor, classic. 800 na lang ito kami. I sell the to the order 600. Yes. But I give you for the special because you are my seller. You can take it out and soak in the water about one or 2 days, and after that you put in the heat pot to the pot. Soak in water. Yes. And for 2 days. Yes. yung batakil, di ka yan, yan. No, I have Jennifer. Oh, balot na nga plastic dito. Jennifer is like this. Parang pink princess siya. It's similar to the thing. Yes. This one. Try. Ito. Wile dowi daw. Ito, black cardinal lang. Yan, oh, maliit. Ayoy, kaayoy. Wala, nagbasit po. Panginoon. How much? Last price is 1,200 pesos. 1,200 pesos daw. 1,200. How about The bigger one. this one white snow. Ito. This one sold already. Sold already? Sold? Ay, wala na. This one bigger na. Yan ata. Tawagan niya ata. Kunggo yan? For someone who yeah. What is this? No, this one black cardinal number 1. Ha? Black cardinal. Black cardinal daw? Bakit para iba? Ano daw? Black cardinal na. Black cardinal Number 1. number 1, This one number 2. number 2. Yes. This one is the red one? Yes. Ah, the red one yan. How much this one? 8,000. This one 1,200. Magkano yan? 8,000. 8,000? 8,000! Oh my gulay! Panginoon ko, nag-inamit lang na yun. Surya na dyan. Ngayon na. Sundan na nagpasit pa yan ako. Biyak na ta po. Kasi ano, di pa malamutak. Dito ano yung gawin mo timalitan? Ay, tawaran mo. Kung
5. Eh. Okay. So, ito, dyan na hina, oh. You can separate. Na, 1.5. wala na, dito 5,000 na yun to. 1.5. You can check. You can check Huh? the price. Wow, how much this one? This one only 1,200. Sus, ako nagnina. Because the Wala, magina yan dyan. Apo, mga patakil mo ata, kaya natin. Pareho lang? Dito 1,200 din agad. is very cheap. This one, This one 3,000. Okay. Separate. 8,000 daw. Ginamit din. Nagina dyan, dyan, nakita mo rin siya? Ah, This one. This is what. This is what. ito. Inukan dito. 8,000. Yung red, dito, dyan ka na hina. Ito, iba rin to, ganda. Ito, This one. what is this? What is this? This is Pink Princess Fire. Ha? Fire. Pink Princess Fire. How much? Orange. Yes, Orange Princess Galaxy. Orange. Yes. Naputulan na yun, no? Na ano? Yes, yes, yes. Pagbiyak ka naman na. Hello, hello. How much is it? Biyakan, malaga. Pero kung lalagyan ng rice salita, no? Ano lang, bunot lang talaga na. Bunot. Sa hapon, mahihina, mapapasubo yata tayo na ano. Ito, You can pay together. Yan, ano yan? Tycoon siya ito. Tawagin mo, i-repack ka sa ano pa ng repack tiya malay tayo. Nabaling i-carry ka tayo, Ano, pwede? You have the 50. saan naman tayo? Pa-advise tayo. Masira, oh, maano yung kanyang ano. Paano pag repack niya, marunong yung mag-overhead, lagyan nila ng cotton, ganun lang nila, okay na. Okay. Side cannot turn to when you shoot the side like the big side, but the color not good cannot turn to the good color. Ano na, what is the name of that? The, This one? yeah? Golly awesome tricolors. Ha? Golly awesome tricolors. Golly awesome tricolors. Corrosion tricolor? Hangay siya, hindi parehas na nandun lang. Iba pala yan. Yun ba yun nandun na 195? This one you can report to the this side, nah? You report to the this side. This one. I-transfer sa malaki. Yes, this one the color is very nice. Ano? Baka mo. This one is Pink Princess, no? Fire, yes, Pink Princess Fire. Fire. Pink Princess tayo. This one, how much is this one? 8,000, 1,200. 1,200, 8,000. 8,000? Yes, but the problem is we going to province. We take airplane. Yes, How can we put in our I will pack for you. yeah? If you go by airplane, I will pack for you. It's okay, no problem. Because like this, I pack from Thailand, no defect. Yes, I will pack and I put in the like a cotton. Yeah, for protect for you. Okay. Don't worry, don't worry. Talaan tan sir. Yes. Oh, yeah, I can kulay ito. pack for you. Talaan tan. You can tell me. Sure, lagi You na. can tell me no Yeah, problem. give me discount. It's very expensive. Discount. This one not Yes. expensive, nah. Not expensive, nah. Number one, nah. Expensive. It's Not 8,000 and it's small. This is a collected plan. The variegated collected plan. This one 6,000. Say I give you same price. This one 3 leaf. This one 2 leaf. Depend on you like. Okay. This one is Kawaran mo. 8,000. 8,000. Yes. And Kawaran. discount is discount. Discount. No discount. I will give you for free one Pink Galaxy. Ay. Pink Princess. He said, oh. 8,000. Yes, I give you for free. That's one normally I sell to the author. I sell 600. The for
is the wholesale price in Thailand. I didn't mark up the price for the cost of shipping with the customer. Ganyan. Ano? You choose. You choose. What if we put in the... Yes, I will pack it and put the cotton for you. No, don't worry, don't worry. Ito sa ito? Awan tawad na yan eh. 8,000. 8,000? Oh my. I did it. Sorry. No discount. 8,000. Yes, for two. No discount. Cannot discount anymore. No discount. And this one, how much? This one 1,500. This one 3,000. 3,000? Yes. That I told you. I recommend for the good color like this. Okay. You add that 10,000 more. More. Discount. 10,000? 8. And this one, 2. 2,000. Payag na yan eh. 10,000. Darling na kita. What's that? Ha? This one Pink Galaxy that you shoot. Galaxy? Yes, you shoot Pink Galaxy. For two. And you send it to me. Yung pinili ko kanina. Oh. Yeah. Oh, yeah. Magkano na ba yun? Mayroon na siyang free. I have already free, so no more. Ito, alam mo natin. Ikuha na. Yan. You add this and then all total 10,000. Yes. Cannot. Yes. Because this price cheaper more than Thailand. You can check price in Thailand. Price in Thailand is 2,000 baht. It means 4,000 peso. Yata. Motorium. Motorium. Anturium College. Anturium. This one and this one same price. What? Ay, ginamit 10. Ngayon na, takas na dyan, nakita. 195 luisyo This yata. one is 3,000. Yes, this one same. That's why. And that one? Yes, same price 3,000. You can choose. Dyan muna ta 10,000 na yan. 10,000. All in all. Come on. Cannot 10,000. I give you for last price. That's true. Because I sent to the other seller same price. Yes, same price. Yeah, for the light seller same price. This price for the light seller go to Thailand. Yes. Ito man. Palibre na dito kan. How much? This one 1,200. Palibre na. 1,200. Liit. So, magkano na? This one and this one 4,000 can. I give you 4,000. 4,000? 4,000. 3,000. Nanginan na ka mano, yan ka. 1, 2. 8 plus 8, 8. 12. And this one 800. 12. How much all? This one 8,000. And this one for two I give you 4,000. And this one for two 800. The total. Yes. 12, 8. Yeah. 12. For one. Yes. 1, 2, 3, 4, 6. Okay, flat 12. No, cannot discount. Oh. If 12, this one coffee cannot. He Oh. gonna kill me. he said with me, why you didn't mark up the price? You sell like that. How to cover the cost? Ngarap. 12 He said with me, you sell like that, you stay in Thailand, it's same because you sell the price of the same in Thailand. I will pack it. Nga alam mo yan? Alam pala yung cardinal yan? When? Very small. Very small one.
Very small. Very small, yes. But it will become big. Yes, yes. Yes. Tawagin man niya ti ikabil nga ko tapno magburo siya. Anong ikabil na soil? Fertilizer. Teka. Tawagin man naman natin ng siktaran nila. I will put the cotton for you for cooking. Nanginginam ito. You can add me on Facebook. What? Yeah, you can add me on Facebook. Can add in Facebook. The next time, maybe I will go to an event at Cebu. You're going to Cebu? Yes. Cebu is very near to us. Oh, really? Yeah, it's near Cebu. I love We Cebu. take I like the- shark whale. We take the boat, I the will show you. ocean jet. I will show you the picture that's last year I go to this event in Cebu. Yeah. เราไปเซบูเดือนอะไรนะเธอ เราไปเซบูเดือนอะไรนะ Are you going to Cebu also? Ah, เซบูเดือนอะไรวะเธอ it's near our place. I go to see. Yes, and have the there's two Malok waterfall. อันนี้หมดเลยก็จะได้หมดเรา yeah. ใช่ตรงนั้นแล้วก็มันมีที่พื้นอีกปะดูให้หน่อย ถ้าไม่มีก็หมดแล้ว and this is waterfall this event at the SMC site Cebu. Ah, yeah, we know. Yeah, there. Seaside, yes. เธอถ่ายรูปให้หน่อยดิ Can I take a photo together? Yeah. 2 hours in Cebu, in our place. 2 hours in By ferry. ferry boat. 2 hours, yeah. Yes. Hmm. แค่นั้นแหละ หมดแล้ว ถ่ายรูปให้หน่อย And you back to your Ikit ko na kay kung well lolino, Ah, si. no? Ito yun. Pero kasta karo. Panagin ko kayo. Oy, This is a snack from Thai. What is The this? banana, crispy banana. Oh, yeah. thank you. You're Thank you very much. welcome. Thank you. so You much. did this. Yeah. Thank you so much. Banana chips. Oh. Gata eh. Gulali lang. Kano po to? 5? Ha? 5,000? Ika? Nalang ya? Ah. Yan po yung dugtog. Yan ni bakla. Ha? Lakar din naman. Parang Thailand yan na. Thailand din yan. Sige, okay. Oh. Nga pa yun. Dito na tayo nag-umpisa. Natapos na yata. Hawaii West.
ang ganda. Dito ang personal. Hindi nagbabago. Katawa. Patingin naman. I know, it's very nice. Ha? Ang ganda ng aso, oh. Oh, grabe. Ang taba. Nako, husky. Husky pala yun. Wala, hindi ako gubal. Oh? Parang lion. Wala, parang lion. Ha? Hindi naman? Kaya yan, aso, ang ganda na cute. Ay. Ganda ng mga aso. Ganda ng pusa. Bayot. Yes, Lali. Ha? Ada? Nah, kumakaon na. Kumakaon na. Ano po yan? Now, ito na. Ang klase naman. Gaganda. Gaganda. Amo pa, oh. Pwede mawakan. Amo, oh. Diba? Mabait, ah. Uy. Amo sobra. Amo sobra. Amo nila ito. Pero kaputi niya. Amo, oh. Magkaiba niya itong dalawa. Diba? Ang amo sobra, oh. Melanistic. Oo. Kano po yan? 8,000 po isang pare. Ay, isang pare sila? Isang pare sila. 8,000 isang pare. Genetic na po yan. Native po. Ang amo nila. Buti hindi umano. Hindi lumalayo ba? Hindi po. Hindi po namin pinapractice yan. Pinanalang po namin. Talagang ganun po ugali. Ah. Very close sila sa tao. Amo. Grabe amo nila. Diba? Ayan. Eh yung ano po, yung ganun. Kano po yung ganun? Mahal. Ang exhibition lang namin. Ay, sa inyo. Kano? Display po talaga namin. Yan. Oh, ganda. Sobra. Grabe. Parang hindi totoo. Nakuha po kayo ng picture. Oo, diba? Ang ganda.
Dala, ako picture doon. Pwede ka mag-picture doon. Ha? Picture. Ay, camera mo. Ah, dito na lang? Ah, sige, sige. Punta ka sa likod, di ba? Diyan. May bayad pala? Bakit? Bro? Yan. Mahal. Ganda. Kano yan? 60,000? Ano ba pangalan niya? Hindi naman yung Japanese dog lang. Ngayon nasa baba mo kaya. Ito ay pudal sa baba. 60 rin yung sa baba? Sige, salamat ah. Sige. It's a huge property. It needs the two of you. It needs the two of you. You'll be in a better place there. Yan ang maliliit doon na maliliit sa bayan na ito. Mas 60,000 na isa. Kaya native, manok. Dami native, manok ah. Yan, siya na.
Magkano po manok niyo madam? Kano? 5,000 po. Ang isa? Ha? Straight line yan. Ang mahal naman. Ang mahal. 15 po kasi yung ano namin yung pinaka... Dito sa atin yan, sa atin. Sa ating, sa Pilipinas yun, ano? Ako. Ay, mahal to. Straight line sir eh. Salamat lang. Tausan na sa mga kumain. Mahal mga makikinakaw sa yan yung plate ng tali ng manok. May naglapas na budots. Si Sir Jonathan gusto niya sumayaw daw. Gusto din nila, okay. Gusto mo, dalawa kayo, bumots, dalawa kayo sa kailangan. Sino mananalo doon pag ano, Miss Jones? Mali. O, ito. Ganito ka. Okay na sa bullets. Malinaw na tayo, ha? Okay, sige. Ang gagawin natin dito, kuya, kailangan pagalingan kayong sumayaw ng Thunderbird bullets. Pasiksihan na. Ang pinaka-sexy, may special. Pre, nakikinig ka ba? Gusto mo legang kita? Kaya tayo, may special prize sa akin, ha? Okay, pagalingan ng pagbubulots. Marunong ka ba ako? Okay, sige, Sarah. Tawanin ka na. Ready mo na yung bullets natin. Ang sabong pala na yan. Ang sabong. Step 1, digital. Step 2, Bexan. Step 3, Enerto. Para sa Step 4, hindi lang sa mga activities ay mat sa Roblox Steel, Full Power, Energizer, Derby Ready, Red Cell, or Microman. Para naman sa Step 5 ay GFP. At para sa Step 6 sa final step, dumiretso lang sa tagumpay poultry supply kung saan may mga reviews tayo. Sir daw siya.